So, hello guys. So, sa database connection naman tayo. So, dito, nag-declare ako ng DB host, DB user, DB pass, at DB table. So, sa DB host, ito yung host natin sa local host. So, makapansin nyo dito, local host. So, yan yung parang server natin. So, default username, root, tapos default password is wala, tapos yung database natin. So, dito, gumawa ko ng function. So, ito, insert, update, delete. So, itong function na to, so bali, ito, sqli.php. So, ang gagawin na lang dito, so, parang ito yung diskarte ko. Imbis na every PHP ka magko-code, ang gagawin mo na lang, require mo na lang to sa bawat PHP file mo para tatawagin mo na lang itong insert, update, delete kung gusto mo mag-update, insert, update, delete sa database mo. So, dito, so dineclare ko yan. So, gumawa ko ng variable con equals mysqli connect. So, db host yan, user db pass or db table. So, pag may error or hindi niya mahanap kunyari yung database or mali yung username, password, or basta may maling isa dyan, mag-end siya at ilalabas niya tong error nito. So, try natin. So, ito yung index.php. So, require once sqli.php. So, save. So, save mo siya. Try natin YouTuber. Ito yung sinasabi ko. Imbis na mag-query kayo, gumawa kayo ng kung hab-habang code, gagawin nyo na lang is tatawagin yung function. So, insert, yan, gusto siya. Tapos dito yung query. So, example query lang natin. Is from hang. So, yan. Meron siyang error. So, wala siya. So, yun. Unable to select database. Kasi nga, wala kang database na YouTuber sa server mo. So, ito siya. Ito yung mga database ko. So, YouTube. So, pag naging inabas mo yan, mawala yung error. So, yan. Ito yung sa insert, update, delete. So, ito naman yung sa magsaselect ka na ng item. So, same dun sa taas. Kung may error na isa dito, lalabas yung unable to select database. So, yan. Ito, medyo madugo ito Ito nga ba, no? Hirap i-explain. So, isa natin dito sa taas. So, yung query na binato mo dito, yan, result equals MySQL query, tas con, tas query. So, execute nyo. So, pag may laman yung result, numbers, nag-while siya dito. Hanggat meron pang laman yung rest, mag-execute yung mga codes dito. Else, wala siyang ibabalik yung na result at i-close na yung connection. So, same lang siya dito. So, mas lang hindi ko naman ito ginagamit Ni-record lang sa akin gawin. So, ito lang yung gagamitin natin.